90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee. Mara Tonee. Ikaw, anong trip mo? Ayoko na! Mama! Papa! I don't wanna be an adult anymore! This is so hard! Diyos ko, tatawa-tawa lang pero maraming problema yan. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programa Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. Teka, bago ang lahat, bago uminit ang ulo mo, kasi alam ko naman napaka-ubod ng init sa labas, wala namang sumusuyo sa'yo. Sige nga, tingnan mo nga muna yung katabi mo. Dali, tingnan mo yung katabi mo. Mukhang amoy pawis na naman ba? Tingnan mo yung katabi mo kung, eto. Tingnan mo yung katabi mo kung mahilig. Mahilig sa bata. Ang mga tirador ng bata. Ako pong inyong mga kasama, batang-bata rin talaga. Alam mo, nakakatuwa kapag maraming bata, ha? Uy, pang bata, ibig sabihin nun, ganadong-ganado. Kaya naman, para ganahan ka ngayong hapon, makakasama niyo po ako, daldalerang atleta DJ Mara Tonee, 3 to 6 p.m. ngayong araw. Bukas ka na mag-check out, B. Sabi ko sa'yo, bukas pang 6-6. Wag kang advance, 5 pa lang ngayon. Teka lang, bago ang lahat, matanong nga muna kita. Matanong kita kung isa ka rin ba sa mga talagang batang-bata pa pero pagod na sa buhay. Parang, Ma, help. I need you right now. Pero syempre, ganun talaga, Mara Tonee. Tumatanda ka na, kayanin mo yan lahat. Laban mo yung sarili mong panty, huwag ka nagpapalaba. Ang kapal naman ng fes. Pwede bang pause na muna natin for a while, tapos daan ka dito sa booth. Dali, babyhin mo naman ako paminsan-minsan. Ito yung mga oras na kailangan ko ng yakap. Yakap ng, hindi ng isang ama, matagal pa Father's Day. Yakap na malamig, yakap na mahigpit, yakap ng isang tunay na nagmamahal. Tama na, karot. Ay nako, habang naghihintay ka dyan, mamaya mo na ulit ako bebihan, ha. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.